Kaya kayo. Ako kayatin! Ako kayatin! Binigla nga ngayon na ika ni dapat ada nagkasya ni Jenny na ikabili Jenny. Kapag kami na ika mo pa lang. Nagdugyo ang orgy ko ah. Ang mga kuan, siguro ori jabatet, pinerdem. Pinardim na. Tayo niya bigbigan na nag-uumay tabakutan ni. Anya nga man iti kuan nga detan. Kay patariman to dito gigaro apa nagsungit ka. Tarantado. This is the mother ong ungat, you know, agong ngamang mangan. Perdi na amin dagita, gamgamit ng damanang na. Ham na mga bagi. Hoy, alang kanyam. Kanyam? Alangan nga kanyam. Natural ko siya nakanagaan, aming nga package. Fernando Apilado, tinakanagaan, awang kanyam. Alam mo nang ibagbaga. Agraman, oy. Supportive talaga ni Manang kung adayang. Kanati kamera. Hamumanin ako data. Dilit mo dagita ibagbaga. Apay ko man naka-record data. Made! Apay ko ma. Kung ni Manang mo, kita man dagi. Wasing nga ako ah. Sige, ungtang nakitsuda. Ungtan nga, basta mo ikab-kabel dagi dahil. Basa kita, okay na yun, ipa-ispilit ka rin. Ako? Aray ko, ang pinagsimsim na nagsakit. Ay, na kasi tayo magladal-alakan may nga ako. Go! Ibalas tayo pa yung mga sis. Bigyan mo ako ng 1.5 pang pamukpok ko sa kwan. May laman. Kahit may laman para mabaliwangwang ang inang. Aray, hindi naman mo. Sa ano ngay 15 no, ay kay mama no ka. Hoy, lagay mo daw para inumin niya sis. Apa niya kami data ipa-brayo man kanya. 15 no, hanggang bayag no, arang ko brown jay nakakabili toy. Dalami. Sige na. Sige, magkakita tayo. Okay na nakiti pala. Tarantado ka. Sige kami na nakaantay kami. Ay, butoy! Okay, explain tayo pa. Hi guys, it's Anne Morena and welcome back to our live. Balinan nyo lang ha, mulo ang tao. Tayo. Diba, kawawa tayo. Tapos binibigyan niya ng pera. Bastos to eh. And for today's video mga sis, we will do the Can't Say No challenge. So nandito na yung mga challenge. Ang nagsulat dito is si Negra, yung kapatid kong babae. Siyang biyan. Hoy, are you up for the challenge? Bakit? Up for the challenge or Are you up for the challenge, Pami? Nga, yes or no? Dalami. Okay. So, nandito lahat ng challenge. So, Jack and Poy first. Ganyan. 5, 6, bish. Awanti quality, awanti no na. Can say no nga rod nga, dambol mo na. Anya nga data. Can say no, kunanahan ka mabal niya agno. Isang ubraham talaga di challenge. Okay na, doore awante korpor pa. Wala nakar-arte. Bigis. Fight na. Excited kami. Makatang. Fight, Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Oh, naabak ka. Abak ka. Naabak ka. Kartid dito ko dito kan ko papel. Ino, ito nga bako dito ni mapanakit. Sige na, oh. Bunot ka, naabak ka. So first, Bunot! Pa? tako brown dito. Ubraan ka. Taong. Kumain ng sili. Oh, kumain. Ay, nandabara na yung dapat kaya mo. Ano nakawag ko ah. Di ba? Can say no challenge nga rin mga kasili ah. Nagagapungay. Wala. O, di ba? Nakawag. Dati sa banyak. Tilpakang katakan na rin duwal tayo. Tilbakan na. Okay na masakti magtilbakin niya. Sige na, tilpakang kami rin duwal ah. Kamuha na namin yung challenge. Dulaan. Challenge. Tilpakang manilula. Sige na, ako na na. Saan ko nana? Inya ko nam. Sige na, di ba? Yung bagang? Oo. Sige na, ko na na. Sa tilpak. Apa yung tilbakin natin bagang? O, hindi ba barok? Oo. Pagkatan ko na mo kami na eh. Kung ano magamit ba ko ito. Faith, I think na challenge yan kasalan ako ni mama. Iso nga, agbakti tailatan. Okay, go. May ka na, Jack and Poy yun ah. Sino nga bang isuti agwa? Sige, ma. Sige na. Makatang ka. Jack and Poy. Diyan tabok na eh. Slota ka, partakan. 5, 6, 7, go. Jack and Poy. Abang ka ulit. Bunot. Ada ka pa niya malapap. Kana, anya meaning na ngamiti ka na sa Bato day ta. Pato!
mo, na ano, papel, ang kuwan na naabak ka. Kastoy, tabako, karoon. Kaya ka nagubing ma? No, awat, ikas na ayam me. Sige, buong ka na ba ka? Tano, dawan hindi ko atay, ipagtaro ba? Mga anti kalamansi, nga awanti. Facial expression na. Kuhain ng kalamansi ng walang facial expression. Ay, dilatan na eh, daldali. Oo, didaldaligan. Ay, dilatan ni oh, salamage. Ay, takinikinig na Ano nga, kagapunin nga ko, kita, ay. Nagtsaka na yung vlog. At yung kami nga, bakit hindi ko na kami nga. Nagpangit ay yung vlog, inang. Kasi kami nagbabading nga, kita kastay nga ko kayo, ay, rubat. Can't say no challenge nga ro. Can't say no challenge, tigin ah. Nakatungtong lang. Ape, okay na. Ala! Talay pa parami. Apa siya nagaramid, landong. Paano mo di camera? Like guys. Sa kamuta. Kamu pa. Ni Papa, duwa kami kini Papa. May sapay. Jack, Batik ka mo May ka na. May ka na ma. May ka na ma. Di kon. Daan. Ma! Okay na tangbatin ka. Ma! Madinay pa nga ada mo antong. Kapag ko nagbate, Bati. napindas ka karat. Ore na kalas ang tinalas. Ako kaya. Kanya tila ko na yan. Naka-arte di ba ko ito feeling? Inang maratang dua inang. May kan ah. Ajigan. Lagi tinggal kapsa talaga nag-arte. Ito ano ko yan. Si kayo ang mabangit dapat. Ape arumbang na no na siya tinagag. Ang nakaburot niya garang tiroot. Apay. Agarab ka akin sa inong di ba? Ano na ko? Napan iti presidente dito nga may nga mabaling nga obligado. Oh. Dumble. Dumble talaga itis. Okay, kung mga mating kaya ito, kortata. Ito na amin dito. Apay! Mamay kan. Ah. Dapat i7. Dapat ko eh. Okay na kita. Gawin ka yan. Surut-surut kita. Na! Siya kumunta na dito eh. Ito na eh. Okay na. Kapag niya rin yan. Ako kaya ito yan. Ako kaya ito. Nakaramdam ka rin ko. Oo, gano'n ka. Bunutan ko. Kininana nga. Yan? Orange skin feet. My God, kinanang. Yak, kinanang na kanyo ubat ko. Yak! Yak! Kanya-kanya kasi naman ma. Yak! Okay, ninayo. Pagpakan na Nagdugyot ka. Nagdugyot awanan, girl. Our moms or mommy just, you know, Pwede ka mo. ate our challenge. So challenge, epic failed. The mama favorite na orange juice. Visitin na lang natin si mama. Can I have my camera and Naka-play ata. I'll visit my mama? Ma! Nakalandungan. Diba this video is brought to you by kanyo, nag-aray sa Jenny. Kasapan niyang iwa na. Hi ma! Inya ka na dungan. Ansa? Hanggang naman tumba ka. Bakam. Nagduoy kasi ka. Yak! Nagduoy ning ala. Yak! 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 Please unsubscribe my channel. Nagdugyo ni mama. Please unsubscribe my channel. Nagdugyo dahil tingnan baka. Sulang pagbalas ko ka na. Hingga na mawang katay mo, dugyot ka nga bakit ah. So may naisip akong paraan para bisitin natin si mama since nagtutupra siya. Wait lang. Ay mga sis, kukuha tayong ganito. Papakul natin kay mama. Itong routing na to na pinag-ilo niya kahapon. So ipapakul natin kay mama. Huwag na natin siyang bisitin. Kaloka ang bakot.